may nakita ko yung mga Michael Kors nila. May tig-isa-isa na size ko. Alright, so this is what happened. Inilagay ko na po yung chicken. So, ito na siya guys. Not bad, di ba? Oh, mas good looking na po ang ating table, in fairness. Hi everyone! Welcome back to my channel! Welcome back to another vlog! And before pala tayo magsimula guys sa pag-aayos, pakita ko lang sa inyo. Nagpunta kasi kaming Bath and Body Works. Ang sabi ko, punta tayong mall kasi titingin nga ng mga winter clothes. Pero sa Colombia talagang sobrang mahal. Buti na lang nung nagpunta kaming Marshalls, may nakita ko yung mga Michael Kors nila. May tig-isa-isa na size ko. Yung size ko na isa, galing women's clearance area talaga. Dahil summer pa naman, kaya clearance nila yung mga pang-winter nila. Yung isa, yung mas makapal, nakita ko siya sa mga pang-young men or yung mga pang-teens na lalaki. Yun, kinuha ko na sis. Kasi, pwede naman siya sa akin. Size ko naman, so okay lang. Nabudol na naman po tayo sa Bath and Body. Actually, pumunta akong Bath and Body para lang, samahan ko lang sila love. Pero, nung nakita ko yung, ano bang tawag dito sa mga to? Wallflowers nila, na meron yung parang pabango ni MAC. Ayan, napabili po ako sis. So, ito po yung mga wallflower po nila, ano. Diba nga, dun sa kwarto ko meron akong Glade. Tapos dito, paiba-iba. Hindi na magkakaparehas. May Glade ako sa kwarto. Dito sa sala, meron akong Airwick. Tapos dito naman sa kusina ngayon, meron akong ito. Ang ilalagay ko naman ay ito, yung pabango ni MAC. Basta, gusto ko lang na mabango yung bahay. Okay? Wag na tayong mag-convert. Wag na tayong magsabi ng presyo. So, ito siya. Ito yung pabango ni MAC. Tsaka yung lotion namin sa Pilipinas na dala niya. So, this is the Gingham. Ayan. Very, ano kasi to, unisex yung amoy. So, tas bumili din ako ng wallflower. Ito yung pagkakabitan po natin. So, paano kaya to? Pabango na ni MAC. Shucks, na-miss ko tuloy ang Pinas. Hindi si MAC. Ang Pinas ang naamoy. Na-miss ko din naman si MAC. Kaya ko nga to binili para ano naman, kahit malayo siya. May presensya. May presensya. May presensya siya. Ang bango. Talagang si Love. Ano, ang dami niyang tinuturo sa akin. Nabubudol tuloy ako. Good morning, everyone! So, it's the next day na po. Continue ko lang yun. Yeah, I am! I'm here with my Aunt Naning. This is the Aunt Naning. If you don't know her yet, ayan, ito po siya yung pamangkin ko na nakikigulo years ago. Yung nasa Pinas pa kaming dalawa. So, she's now in Canada and I'm here in the USA. And, ayan, gusto pa rin niyang sumasali po siya sa vlog. Say hi! Show your face! Yes, and also... No, show your face! Here's a little makeup. I'm gonna show a little makeup tip to them when I get there. Oh, yeah. Okay. We'll make ano daw, mga challenges daw pag pumunta sila dito when they visit here. Alright, so this is what happened. Inilagay ko na po yung chicken. Ito yung drumstick. So, dalawa per ganito. Ayan, dalawang chicken. Tapos, eto naman, chicken din ito. And then ito, yung mga livers. Ayan, konti lang naman yung liver kasi na kailangan ko in every meal. Ito, ayan, kung makikita nyo, ito yung onion leaves na binili ko kahapon. Freeze ko na sila kasi may mga onion leaves pa naman ako dito. Yung dati na onion leaves ko. Celery ko, freeze ko din nung isang araw. Ito siya. Hey guys, it's another day na naman. Hindi ko alam kung kailan matatapos ang vlog na ito. Magpre-prepare lang ako kasi pupunta kami ng Nebraska. Ibang state naman ang pupuntahan. Punta tayong Nebraska sa umaga kasi maglalabas si Love ng sasakyan niya.
it's the next day po. Then, nag-ano lang kami, Costco. Umili ako ng... Kasi di ba nag-grocery na ako ng Sunday. So, sabi ko, nung tinatanong ako nila, love, ate, hindi ka talaga kukuha. Nang kumuha lang ako ng mango juice. Ayan. I got here this one. This is the Frappuccino na naka-bottle. $15. 15 pieces. Bumili ako ng chicken, breakfast sausage. Ayan, ang dami. Ang dami. Tapos, ang mga binili ko na lang sa Costco, guys, pala na other things is yung mga pang-winter. Though, ilagay ko na lang siya sa separate videos. Hindi siya yung pang heavy winter. Just like this one. Para siyang fleece. Trinay ko lang. Napaka-soft. Para siyang fleece na, na sweater. Yan. So, ang mga kinuha ko doon na pang winter is yung pambahay na winter. Kasi, kahit naman may heater dito sa loob ng bahay, malamig pa rin. Diba sabi ko nga, hindi ako fan ng malamig. First time ko pumunta sa Omaha. And sa Omaha, guys, sobrang yung interstate nila. Parang, nakakaloka. Tapos nagloloko pa yung GPS namin kagabi. So, ang daming exit na, 2 exit yung in-exitan ko. Na hindi dapat ako mag-e-exit. Gets mo yun? So, nag-exit ako na wala pa. Yun. So, pabalik-balik kami, sis. My gosh! Pero so far, nakarating naman. Pero parang hindi ko pa kayang mag-drive doon na mag-isa. Dapat may navigator talaga ako. Ito na guys yung aking lunch. I have here the sausage from Costco. And then ito yung Hebrew sausage. Tapos fried egg and fried rice. Tapos ito naman ang aking water. So, kain na tayo guys! Hey guys! So, meron na naman po tayong Amazon. Ayan, titigil-tigil ko na talagang mag-Amazon guys. Kasi, magastos siya sis. Beige na cover ng table. And then, nabili din ako ng, mabigat siya sis. Ng queen na pang-cover sa duvet cover. Ito guys, yung duvet cover na meron na ring free. Alam ko eh. May free siya na. Wow, grabe! Totoo nga ang chismis. Grabe, napaka-soft niya. Para siyang yung t-shirt, yung alam mo yung mga sando na stretchable. Oh my God! Napaka-soft. OMG! Napaka-soft. So, may dalawa siyang free na pillowcase. Grabe! Dabe, mabango siya ha. Hindi siya amoy factory or what. So, labhan na natin guys para magamit ko siya tomorrow para mapadry ko na siya ngayon. Tapos before ako matulog tomorrow, magamit ko na siya. Tapos yung tela niya, ay dapat klinansya ko para maganda. Para siyang yung mga pang catering sa Pinas. So, mas okay na tingnan ngayon yung table. Ang problema lang, madami siyang folds dito. Ayan. So, para siyang makusot. But anyway, still okay. Planchahin na lang if ever. So, ito na siya guys. Not bad, diba? O, mas good looking na po ang ating table, in fairness. So, yun lang guys. Thank you so much guys for watching this vlog. Yun lang. Hey everyone! So, before you go, as promised, magsha-shoutout lang po muna tayo. Ayan. Shoutout lang po ako sa mga comment ko sa aking video na meal prepping before duty. Ayan. Nagmi-meal prep po kasi ako before sumabak sa mahabang duties. Ayan. So, shoutout po kay Sis Manilyn Gonzalez, Ronnie Caberto, Glam Locks. Andito na naman ulit siya. Si Sis na mayroon, YouTuber po siya. So, please follow her and watch her content as well. Her YouTube channel is GLAM, Glam, and Lux, which is LUX. Ayan. And then, it's me, Cherry. Ayan, thank you so much, Sis. And kay Steffi Ray, hindi ko alam kung feeling ko kasi na-follow ko siya sa IG. Kasi parang familiar yung name niya. Pero
Sabi niya dito, pa-shoutout din po, keep on vlogging. Cute. Tapos kay Ronnie Caberto, ayan. Thank you so much everyone for commenting. Thank you so much guys for supporting. It really means a lot to me na merong nanonood at merong, kahit pa paano, you know, somebody who appreciates my work here. Yung somebody who appreciates my time editing and filming and all of that stuff. Yung, para lang may makausap din ako dito. Mabubuang ako dito, guys, kung hindi ako mag-vlog. Kasi wala akong kausap. Ayan, titingnan nyo ngayon. At least nakakatawa ako kasi kausap ko kayo, di ba? So, yun lang, guys. Thank you so much, guys. Na-appreciate ko lahat ng effort nyo na mag-comment and all of that. And sa mga nagbe-message po sa akin, ayan, thank you, thank you. Nakaka-chat ko kayo. Lalo na kapag bored na ako sa hospital. May mga nag-chat, ayan. So, at least may nakakausap ako pag hindi busy sa hospital. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. You can message me there. You can see some of my posts. I usually post a lot. Ayan, sa Facebook. Kung ano na lang pinopost ko. Thank you so much, everyone. I hope to see you guys on my next one. Bye!